Sayo tayo ng BBE sa Sora. Mga binta ko. Nagdala ko ng mga binta mga higalao ba? BBE! Libre to, libre! Is naguba. Nais kami yata kami sa bet. Good morning mga kahigala. Today is Saturday. So nandito na naman kami sa among munting shop. Tugnaw nandito mga kahigala. Today is waiting sa customer. Kaya pa may customer no. Kaya sa dupa diri ang dapita. Kahapon mga kahigala may pumunta sa akin dito no na Pilipina. Matagal na siya dito 3 years na. Pero hindi pa siya nakamit ng Pinay. So nakita niya ako mga kahigala sa YouTube niya ako nakita. Tapos ina-add niya ako sa IG. Sa tagal namin pag-chat mga kahigala is kahapon pa kami nag-meet. Ito siya mga kahigala, di ba? Ang ganda niya. Wow. Meet Ana. Ana ang pangalan niya mga kahigala. Pumunta siya dito sa shop para bumili ng patlans cover ba and then bag din. Di ba? Ang ganda niya. Sana all. Salamat din Ana no kasi binigyan niya ako ng corn beef at biscuit no galing sa Pinas. Oh my God, na-miss ko na talaga ang corn beef kasi matagal na hindi ako nakakain no kasi nang years na ako dito sa South Africa. So talagang matagal na talaga akong hindi nakakain ng corn beef. Ngayon, ang ating ganap today is mag-party-party kami, no? Pumunta ako sa bahay nila ni Cindy para mag-BBM at sarap party kami. Kaya nakaread ako, no? Nabinis. Ano yung suot ko mga kaigalaw? Sayo tayo ng BBM sa Sora. Katuwaan ng mga kahigala ba? Para mag-get together kasi taga na kaming hindi nagkita-kita ba mga bishes dito. Kasi nga busy kami lahat. Update muna ako mga kahigala no sa aming munting tindahan. So ito na, medyo may laman-laman na siya no. Di gaya sa unang araw na empty talaga, kawawa. Nag-close na kami sa shop mga kahigala. So nag-grocery muna kami. Kasi bumili ako ng soft drinks ba, chichirya, dadalhin ko doon sa kay Cindy. Pagkatapos ito, pupunta na ako doon, ihatid na ako ni Banana. Malapit na kami sa bahay ni Igalang Cindy. Yeah, tawagan ko pa. Kasi hindi pwede maka-open pag hindi siya mag-open. Hindi na ako nakapag-update sa inyo kanina kaya na-busy, oy. Medyo daghan may customer today. Open na! Natubag na ni John. Ayan, nag-bait na si Mami Eden. Sana all. Mga binta ko. Nagdala ko ng mga binta mga higalao ba? Oh, nga, ano namin, chichiburichi. Yan. Beke naman may bibili ba? Kaya nagdala ako ng mga blanket, unan, or at iba pa. Charot. Maganda din. Ha? Pero ano yan, long? Nagkagulo na. Yan si Ana mga kahigala yung nakaputi. Yan yung na-meet ko kahapon. Hi! BBM! BBM! Sabi natin celebrating the victory. Kuya na rin mag-video. Kaya na natin. Thank you. Kain na na. Nag-iisa na lang. Ikaw mauna ka na. Oo nga. Birthday, magkamay. Sarap magkamay. Budol pa na lang. Sarap. Sarap magkamay namin ngayon. Budol pa na yung sarap lang. Duterte! Ano na lang ipalagay? Duterte! Sabay na tayo kalagay. Bastos! Marcos! BBM! Yan na lang. Ay! Kamalin na rin. Atake mo! Atake mo! Atake mo!
Ano daw? Ano to? Libre to, libre? Wait. Sorry. Ha? Isa-isa daw, isa-isa. Thank you. Meg. Pagbataan. Bye. Bye, beautiful. Katatapos pa lang namin mag-party, 6 o'clock na dito. Pero pupunta muna kami sa bahay nila Valerie. Mag-ano kami doon, mag-kape. Hindi, nandiyan ba sila sa loob? So ito, dito ako sasakay kay Daryl. Cindy pala, Cindy. Si Daryl nandun, oh. Yan, oh. Ang lamig na. Ang lamig na ng hangin. Whew. Napagod ako, tapos nabusog. Dami namin kinain. Ang ganda na dito paggabi na, no? Ang ganda na paggabi na. Dito na kami sa bahay nila ni Valerie. Ang ganda. Wala na nga. Maganda siya tignan, no? Maganda ng view niya. Okay, katulad dito kayo. May asukal na dito. Kayo na pala mag-asukal. Pepper yan ang sauce. Hindi pwede. Bye! Isang po. Ha? Bye. Uwian na. Bye. Bye ka lang. Ingayan na. Bye. Nandito na ako sa bahay mga kahigala. Hinatid ako ni Cindy, no? Buti at hinatid ako. Kahit para hindi na madisturbo si Banana kay gabi na, no? Mag-alas 8 na ng gabi. So, medyo busy ako kay nagligpit ako sa mga tinda ba? Nagdala ako ng mga tinda doon. So, salamat sa Lord at may bumili sila, no? Nahiya man ako magdala, pero si Higalang Lina nagsabi sa akin na huwag kang mahiya pag business na, no? Kaya walang hiya. So, first time ko pa kasi na, ano, kaya medyo nahiya pa ako. So, ito na lang na sila. Yan, ang dala ko. Panty, tapos yung tracksuit. Tapos may mga order pa sila, yung mga jacket namin. Yun. Sana next week, may mga, ano kami, makabili kami. May stock para maibigay ko na sa kanila. The next morning. Ang aga-aga mga kahigala, nandito na kami sa baligyan og mga bed. Kaya among bed is naguba. Na-scam yata kami sa bed mga kahigala. Kay mag 3 months pa yun. Kay mag 3 months pa kami dito sa Somerset West. Diba bumili kami bago kami pumunta dito. So yun na nga, naghanap na lang din kami ng bago. Kay wa na, di na madag smile. So ito ang aming napili, oh, kulay brown. Nagbayad na lang mi og taw mga kahigala nga mo delivered and then musumpay-sumpay aning bed, no, kay wa man mi alam. Nagplan kami ni Banana na ibenta na lang namin tong bed namin na una kaysa itapon namin, sayang din, no, makapira pa kami. The next day. Di na ako nakabalik sa inyo mga kahigala nung pagkatapos ba sa party namin na BBM at Sara, no. Kay gabiin ako nakauwi, di ba? And then gikapoy ko, and then kailangan ko din matulog ng maaga kay lagi trabaho pa, no, kinabukasan. Then maaga din kami pumunta doon sa palitanan og bed kay bumili kami ng bed. So sobrang busy talaga ako. So ngayon is nakaupo ako kay medyo mingaw, no. Kanina is may customer kami sa awa ng Diyos. Ningtuod na sila ari sa shop, no. So sana tuloy-tuloy na po mga kahigala. Si Banana nasa labas, nag-adyo-adyo sa kanyang car. Ano, yan si Banana. Kay hindi ko mutingog ang radyo sa car ba. In short, gilaay si Banana pagway kuri-kurion. Ganina, bisi-bisihan siya kay lagi nami customer. Ngayon, medyo tahimik na siya kay hapon na malagi diri ang mga kahigala. So, bili na kayong mga kahigala sa aking mga tinda, mga pabango. May bago akong pabango. Oh. Mga bag. Palit na mo mga kahigala, B. Oh, palit na mo. Yan. Kay... Gwapa ang sindira ka. Bitaw, oy. So, yun lang mga kahigala, oy. That's all for today. And on a day, ang lagi nyo tandaan is be patient, be humble, be simple sa buhay para always happy. And most of all, be kind. Be kind na always and humble. Okay? Bye! And just levitate.